So guys, magandang gabi, bayan. Ginagawa mo? Luluto na naman tayo ngayon guys, no? So, ang lulutuin natin ngayon is pork calderita. Bones, mga boto-boto yung gamit ko guys. So before we start guys, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga subscribers natin, no? Kasi malapit na tayo mag 2,000 subscribers. At sa hindi nakapag-subscribe guys, click the subscribe button below. Libre po yung subscribe dito guys. And welcome po sa mga bagong nanonood. Welcome po sa Tatay Opao YouTube channel. So guys, first slice muna natin yung mga ingredients, no? Simple lang to, calderita, pork calderita, simple version. So gagamit tayo ng potato, carrots, bell pepper, onion, malalaking onion. Tignan yung onion ko, maliliit lang. Garlic, bay leaf, secret fruit cubes. And syempre, mga sauce natin, tomato sauce at saka paste. Tapos, Johnny's seasoned pepper. Bagong produkto ko to guys. Joke lang. Sorry guys, binigay ito sa kapatid ni Ador, ni si Jane at saka si Johnson. Don, maraming salamat po sa thank you very much for this spices. Yan, binigay yan lahat ni Don at saka Jane. At saka ito pa yung bagong knife natin. Wow, ito yun, oh. Maganda. Salamat. Thank you. So, and also, my new pot. Binigay din to ni sponsor natin, Ate Judy. Thank you, Ate Judy, sa bago na kong pot. Nice kay black. Sige, maghihiwa na tayo ng mga sangkap. First, to potato. Yan lang. So, i-cut lang natin into cubes, guys. Yan. Yan. Tapos, ilagay natin sa tubig para hindi siya iitim. Isa naman. Sus. Ang hait ng kutsilyo ko ngayon, guys. Hait. Ay katawa, hindi pitik. Yan. Yan natin. Sunod natin si carrots. Tayo na carrots. Balatan natin si carrots. Guys, reminders, libre po yung mag-subscribe sa mga bago dyan. Welcome po sa channel natin. Maliit na channel. Ouch. Tapos, slice nyo lang ng pag ganito, guys. Yan. Yan. Tapos, garlic. Tapos guys, slice lang natin ng maliliit ang garlic, no? Tiger! Joke lang. Hindi po tayo pro nito, ha? Dahan-dahan lang para hindi ma-dali yung kamay natin o fingertips. Ganyan na, oh. Okay. Tapos, lagay natin dito na lang, guys. Diyan. Tapos susunod na natin yung bell pepper. Hatiin lang natin to. Kunin natin yung lubot. Ouch. Damihan nyo ng bell pepper guys kasi masarap yung bell pepper. Pwede kayo gumamit ng green or red pepper, ha? Ganyan lang guys.
Apat yung ginamit ko, no? Apat sila lahat. Magkakapatid siguro to. Tapos, kunin lang natin yung mga buto-buto. So guys, slice lang natin yung bell pepper, no? Ito. Pwede yung lahatin pag ganyan para mas madali. Yan. Sus, ang hait ko eh. Tapos onion. Half lang natin si onion, guys. Okay guys, okay na po. Naslice na po natin yung mga sangkap, no? So, mainit na po yung pot ko dito, no? Maglagay lang ako ng konting oil. Kasi first procedure, igigisa ko yung baboy. Yan, konti lang guys, no? Mainit na yung natin. Pot. Tapos igigisa lang natin yung baboy, no? I-brown lang natin, no? So, lagay nyo lahat ng baboy. Ito yung ginagamit ko para mga buto. Thanks to Juby. Sa kanila tong baboy na to, nag-deliver sila sa akin kanina. Shout out Juby at Ayan. Oh, nindot. Non-stick po yung ginamit ko dito, guys. May non-stick na tayong pot. Thank you po, Ate Judy, sa pot na ito. Sponsor po ito ni Ate Judy. So guys, parang brown na yung natin, baboy. I-add na natin dito ang onion at saka garlic para hindi masunog si garlic. Yan. Yan. Add lang tayo ng kunting pepper, no? Tapos haluin. This part, mag-add na tayo ng water, no? Para yan lang. So guys, ganyan po kadami ilagay yung tubig, no? So, pakukuluan muna natin to hanggang lumambot, guys. Balik lang tayo, guys. Tapan ko muna. Guys, nakalimutan ko pala i-add yung no? Dot cubes. A few moments later. So guys, i-check natin yung karne. Malambot na siguro to, mga 35 minutes. All in all. Check natin yung karne, no? Tusukin nyo lang ng tinidor. Medyo malambot na yung karne, guys, no? So this part, i-add natin yung carrots, guys, at saka patatas, no? Yan, ganyan lang tayo magluto. Very simple. Tapos i-add na rin natin yung bay leaf. Tatlong bay leaf lang ginagamit ko dito, guys. Tapos mag-add lang ako ng kunting pepper. Damihan na natin kasi gusto ko yung pepper, guys. Tapos tomato paste, guys. Haluin muna natin, guys, no? Haluin muna natin to. Yan. Sarap tignan na, guys, oh. Yan. Tapos i-add na lang din natin yung bell pepper, no? Yan. Sus. Mas maraming bell pepper, mas masarap. Tapos mag-add din tayo ng kunting asin, guys.
Konti lang. Yan. And then, tomato paste guys. Konti lang. Yan. Tapos, tomato sauce. Yan guys. Sarap na tignan. Hindi pitik, di ba? Yan, haluin lang muna natin. Yan. Takpan ulit natin, no? Para maluto yung carrots at saka potato, guys. Sige guys, takpan ko muna. So guys, check natin yung patatas at saka carrots if malambot na ba. Oh no, very lambot na guys. Tikman lang natin yung ano natin, no? Caldereta. Tikman natin guys. Adjust kayo dito ha. Sarap na guys. Add lang ako ng kunting black pepper ha. Tapos alam nyo na yung kasunod. Hindi tayo sponsor ng Shopee ha. Yeah. Yan, haluin lang natin ng saglit at saka okay na to guys. So alam nyo na yung kasunod. Kainan na. Eating time. So guys, eating time na tayo. Dito na yung caldereta natin, no? Pork caldereta guys. Tikman natin guys ha. So sa mga bagong nanood dyan, welcome po. Pakiclick na lang po yung subscribe button and hit the bell notification below para ma-notify kayo sa mga bago nating video. Galing ni Helikot. Nandito si Helikot. Si hi Helikot. Kain tayo guys. Tikman natin to. Madali at saka masarap to guys. To. Oh. Yummy. Yes, you know? Kuha pa tayo ng sabaw. Sarap guys. Try nyo itong lutuin guys. Tingnan nyo na lang yung description sa ingredients. Ilalagay ko sa ibaba. Pasensya na, hindi ako nakapag-upload last week. Na ginagawa lang. Sarap guys. Dahil natin yung patatas. Sarap. Shout out sa lahat ng mga subscriber ko diyan ha. Subscribe niyo rin si Helikot. May YouTube channel si Heli. Ano yung YouTube channel mo, Heli? Plug mo. Plug mo dito. Sige, sabihan mo sila. Guys, sige. English, sige, go. TBNR Haley. Anong ginagawa mo? Subscribe kayo kay TBNR Haley. Mag-change ko sa aking pangalan. Hindi sunod-sunod na sa pangalan. Yummy guys. Mag-change na aking pangalan. Ako. Comment down below kung anong gusto nyong lutuin natin next time guys. Siomay! Siomay. Tapos na tayo sa siomay. Kalderitong
May show may video na tayo. Ilalagay ko dito So guys, maraming salamat no sa panonood nyo. Ginagawa mo. So guys, maraming salamat sa panonood nyo. Bye. God bless. Like and subscribe.